Ayan mga kamamshi, andito pala tayo ngayon sa Puregold. Matagal-tagal din, di tayo nakapag-update sa ating tindahan. Ngayon is konting update lang. Ngayon, dito muna tayo sa Puregold mag-update. Ito na nga, kumuha ako ng 2 kilong asukal na 1/4. Tapos dito naman, kumuha ako ng 2 magic sarap. Pero hindi ko natapos dyan yung pagkuha ng video dahil alam nyo na, bawal naman talaga, pasimple-simple lang tayo. Kasi tayong busy, kaya hindi na ako nakakapag-upload about sa aking tindahan, pati na rin sa aking Facebook. Syempre, hindi mawawala ang Chucky, lalong-lalo naman ang mga kape. Ito nga, nagdadampot na ako ng iba't ibang klase ng kape. Bali, umabot din pala sa 15K yung napamili natin sa Puregold. Nakakalingap, siguro magpa-music na lang ako para mas madaling editin. Ayan, music, pasok.